Yo, nagtataka din ba kayo kasi kahit hindi naman bumubuo ng damage item yung mga Tamus, pero ang lakas pa rin ng lifesteal nila? Well, dahil kasi yun sa number 1 misconception sa ulti ni Tamus. Maraming nagsasabing king of lifesteal daw si Tamus, pero hindi nila alam wala naman talagang lifesteal na skill si Tamus. Hindi naman kasi lifesteal yung ulti niya, HP restore yun. Bakit big deal to? Yung lifesteal kasi tumataas siya base sa damage mo. Samantalang yung HP restore ng ulti ni Tamus, hindi siya naka-base sa damage niya, kundi sa 2 to 3% ng maximum HP niya. Tignan nyo dito, bubuuan natin ng 6 na Blade of Despair si Tamus para tumaas yung damage niya. Saka tayo mag-ulti at ang HP na makukuha natin sa bawat basic attack ay 172. Try naman natin ngayong bumuo ng 6 na Curse Helmet para sa additional HP na bigay nito. Tignan nyo, naging 388 yung HP na makukuha mo sa bawat basic attack. Kasi mas mataas yung HP niya, mas tumataas din yung HP restore na galing sa ulti niya. Etong mechanics din ng ulti mo yung dahilan kung bakit mas binubuuan ng defensive item si Tamus kesa ng damage item. Saktong-sakto pa na na-buff yung Molten Essence at Curse Helmet ngayon. Mas mataas na yung damage nito ngayon sa mga minions. Kaya ito yung ginagamit na bagong first item kay Tamus ngayon. Sulit na sulit to kasi mas matuling ka na mag-clear ng wave, ibig sabihin mas matuling ka makaka-rotate, mas mataas pa yung HP restore na makukuha mo dahil sa base stat nito na additional HP. Lipat naman tayo kung kailan o kanino pinapangontra si Tamus, especially sa MPL. Mula week 1 may 10 matches pa lang si Tamus. Medyo mababa, di ba? Pero ayos lang yan kasi isa lang yung ibig sabihin niya na pinipili lang si Tamus panlaban sa certain matchup. Ang tanong ngayon, kanino? Sa 10 laban ni Tamus, 5 beses siyang pinanlaban kay Esmeralda. 3 beses siyang ginawa ng RSG at lahat ng yun panalo. Ginamit din to ng 1 beses ng Onyx panlaban sa TNC at nanalo din sila. Tapos ginamit din to ng NXPE laban sa Esmeralda ni Edward pero natalo sila. Iba kasi talaga yung Esmeralda ni Edward kaya dito napapasok yung motto ng channel natin, Mastery over Meta. Pero overall, 80% pa rin yung naging win rate ni Tamus laban kay Esmeralda kaya pwede nating sabihin na pang-counter talaga siya kay Esmeralda. Sunod naman natin yung stats niya laban kay Pakito. Ginamit si Tamus laban kay Pakito ng RSG ng 2 beses. 1 beses din tong ginamit ng Onyx at 1 beses din sa TNC. At lahat ng yan panalo. 100% yung win rate ni Tamus kaya pwede nating sabihin na pangontra yung mechanics ni Tamus kay Pakito. Punta naman tayo sa sikat na explainer ngayon at bala ko din gawa ng tutorial to soon, si Yuzong. Ginamit si Tamus ng 1 beses ng TNC at 1 beses ng RSG panlaban sa Yuzong at parehas yung nanalo. 2 beses din tong ginamit ng Omega panlaban sa Yuzong kung saan nanalo sila ng 1 beses at natalo sila ng 1 beses. Overall, 75% yung win rate ni Tamus kay Yuzong kaya pwede nating sabihin na decent siyang pangontra. Kailangan mo lang talaga mag-ingat sa Furious Dive Petrify combo. Dahil kasi sa requirements ng ultimo, sisi talaga yung isa sa mga kahinaan mo kasi pag di ka nakapalo, hindi ka makakuha ng HP restore. 1 beses din palang pinanlaban ng TNC si Tamus kay Uranus. At hindi yun naging successful. Napapaisip ka na ba bakit gumagana si Tamus kay Esme, Yuzong at Pakito pero hindi kay Uranus? Hindi man nakukontra ng skill ni Uranus yung skill ni Tamus, kontra naman yung mechanics ni Uranus sa mechanics ni Tamus. Anong ibig sabihin ko dito? Ang common quality kasi ni Esme, Pakito at Yuzong, gustong-gusto nilang nakasubsob sa target nila para nakakapag-deal sila ng damage at nakakakuha sila ng sustain. Na gustong-gusto din ni Tamus kasi ibig sabihin nun tuloy-tuloy lang yung basic attack mo, tuloy-tuloy lang din yung HP restore ng ultimo. Bukod pa dyan, hindi ka rin mahihirapan sa pagbato at pagkuha ng karet mo kaya mag-i-stack lang at mag-i-stack yung passive mo at yung true damage nito. Parang yun nangyari sa 1 versus 4 ni Cram sa NXPE. Dahil tuloy-tuloy lang yung pagbato at pagkuha niya sa karet niya, tuloy-tuloy lang din yung HP restore na nakukuha niya sa ulti niya.
Kaya kahit marami siyang tinatangking damage, nasustain niya pa rin yung sarili niya. Sobrang kabaliktaran naman nito sa mechanics ni Uranus. Si Uranus kasi ang gagawin niya, magkakat lang siya ng lane, pag nakita ka niya, babatuhan ka niya ng Ionic Blades, tapos magbabak na siya o kaya magpapahabol sa'yo hanggang mag-cooldown lang ulit yung Ionic Blades niya. At ayaw na ayaw ng ganong kalaban ni Tamus kasi medyo bitin siya pagdating sa mobility. Oo, may passive at skill to siya pero pagtapos nun, wala na. Sama mo pa na yung true damage ng passive ni Tamus ay may 2 seconds na delay. Pag umalis yung kalaban bago sumabog yung passive mo, hindi na sila tatamaan kaya ayaw na ayaw talaga ni Tamus yung mga malilikot na kalaban. Kung may request kang hero tutorial, i-comment mo lang sa baba. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Bago ko ipaliwanag yung combo at yung build kay Tamus, depende sa playstyle nyo, isisingit ko muna dito yung analysis ko tungkol sa Tamus ni Dilar para sa skill mechanics at gameplay tips at saka para di na rin kayo palipat-lipat ng video. Yung passive ni Tamus, matunin yung takbo niya pag hindi niya hawak yung karet niya. Pag napulot niya naman yung karet niya, magiging enhance yung next basic attack niya. Tapos may sasabog din na lava pagkatapos ng 2 segundo na may kasamang true damage kaya makate. Yung skill 1 mo naman, ihahagis mo yung karet mo tapos may slow yung mga didikit dito. Yung skill 2 mo, dash siya na may kasamang slow kung saan ka babaksak. Tapos babalik din sa yung karet mo kung hindi mo to hawak at mananakback yung mga herong dadaanan nito. Magandang gamitin to pagka aksidente mong naiba to sa maling lugar yung karet mo. Ito na yung ultimate ni Tamus. Meron siyang 3 effect. Una, yung continuous damage sa mga nakapaligid sa'yo. Pangalawa, tataas din yung attack speed mo. At pangatlo, hindi ka magkakaroon ng lifesteal pag naka-ultimate ka. HP restore yung binibigay ng ultimate mo na equal sa 2% ng HP mo kada normal attack mo. Ngayon, pag-aralan naman natin yung gameplay ni Dilarsky. Isa si Tamus sa mga makakating hero kahit level 1 pa lang kaya talagang tinig advantage yun ni Dilar. Hindi pa nagsasalubong yung mga minions, ginamit niya na kagad yung skill 1 niya para habang dumadaan yung mga minions sa karet niya, nababawasan na kagad yung buhay nila. Advantage kagad to kay Dilarsky kasi dahil dito, malaki yung chance niyang maunang mag-clear ng wave. Dito naman, tignan nyo kung gaano kalugi si Pakito lalo na pag level 1. Pagkatapos kasi ng skill 2 ni Trimar TC, kailangan niya nang bumak kasi wala na siyang ibang gagawin. Pero tignan nyo yung ginawa ni Dilarsky dahil lumapit si Trimar TC. Lugin-lugi, diba? Kada mag-i-skill 2 ka, haharasin ka lang talaga ng haharasin ni Tamus. Tulad ng sabi ko kanina, dahil unang makakapag-clear si Dilarsky dito, tignan nyo kung saan kagad siya dediretso. Kung isipin mo, maliit na bagay lang naman yan, creamer lang naman yan. Pero sa first jungle rotation, mahalaga yan kasi pwedeng hindi mag-level 4 yung jungler nyo dahil naagawan yan. At pag hindi nag-level 4 yung jungler nyo, lugi na kagad kayo sa first turtle. Bukod pa dito, hindi lang ngayong kukunin ni Dilarsky yan. Kada magre-respawn niyang Kramer, iikutan talaga at kukunin niya yan sa buong game. Maliit na bagay sa ngayon pero pag tumagal, ang laki ng magiging lamang ng jungler nyo. Kasi laging kompleto yung nakukuha niyang jungle, samantalang yung kalaban laging bawas ng isa. Napuna ko din na para matake advantage yung passive ni Tamus, laging binabato ni Dilarsky yung karet niya kung saan-saan para sa additional movement speed at saka mas madali siya makakaikot sa mapa. Ginagamit niya din yung skill 1 niya pang check ng bush.
Lagi din prina-priority ni Dilarsky yung advance na pag-clear ng wave para kahit iwan niya yung lane niya para bumack up sa clash o kumuha ng objective, nagbibigay pa rin ng pressure sa lane yung mga minions nila. Parang dito, dahil advance siyang nag-clear ng wave, habang nagte-turtle sila Kairi, pumesto na kagad si Dilarsky at si Bimo para i-zone yung mga kalaban na magta-try mag-contest ng turtle. Pero bukod doon, nakadagdag din sa iisipin ng mga kalaban yung minion wave na nagpupush naman sa bot. Kung iisipin mo, ang trabaho lang talaga ni Dilarsky dito ay yung pag-limit sa resources na makukuha ng jungler ng kalaban, tapos mag-clear sa bot at hayaang magbigay ng pressure yung mga minions habang nagzo-zone lang siya ng kalaban. Pagdating naman sa combo, technically, ang kailangan nyo lang gawin ay ihagis at damputin yung carrot nyo. Pero para ma-take advantage nyo yung passive at yung cooldown reset ng skill 2 nyo, ang magandang gawin dito ay mag first skill muna kayo tapos damputin nyo yung carrot. Pag damput nyo, wag muna kayo magbe-basic attack kasi matagal naman yung duration ng passive nyo. Hintayin nyo muna mag-cooldown yung skill 1 nyo. Pagka cooldown na, saka mag-basic attack, skill 1, skill 2 para mapunta sa yung carrot at mag-reset yung skill 1 mo, tapos basic attack, skill 1, dampot ng carrot, tapos basic attack ulit. Dahil sa gantong combo, 3 beses nyong matitrigger yung passive nyo. Pagdating sa build, may 2 build akong nakikita sa kanya depende sa playstyle nyo or sa pangangailangan ng laro. Una, yung hybrid build na katulad ng ginagawa ni Nats. Maganda tong gawin pag may solid tank na kayo na magsusok ng damage ng kalaban. Ang build niya, una War Axe para sa mobility, damage at penetration. Saka magdo-dominance Ice para sa anti-sustain. Tapos isang defensive item depende sa pangangailangan nyo. Saka na ngayon mag-Malefic Roar para sa penetration at saka saktong-sakto lang yan. Kasi malamang ngayon may defensive item na yung mga kalaban. Tapos defensive item ulit yung last item depende sa pangangailangan mo. Yung isang build naman pang pseudo tank. Bagay na bagay to sa rank game lalo na pag walang gustong mag-tank sa team nyo. Ang gagawin nyo lang ay magmo-molten essence muna kayo para mapatulin yung wave clear nyo. Saka kayo magdo-dominance ice kasi puro sustain hero naman yung mga kalaban nyo sa XP lane. Kaya malaking tulong yung mabibigay nitong anti-sustain lalong-lalo na sa laning phase. Saka na kayo ngayong bubuo ng Bloodlust Axe para sa additional sustain. Nagpapatong kasi yung ultimo at yung spell vamp pag binato at kinuha mo yung skill 1 mo. Kaya napakalaking tulong nito sa sustain. Tapos yung natitirang slot puro defensive item na depende sa pangangailangan mo. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.